Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po. San man po kayo naroong bahagi ng mundo, kayo po ay aming isinasama sa ating mga panalangin, lalo tigid sa misa pong ating ipinagdiriwang ngayon. Sinasama po natin ang ating mga COVID-19 patients sa buong mundo, lalo tigid sa Pilipinas. Sana po gumaling na kayong lahat. At gayon din po ang ating mga frontliners, mga doctors, mga nurses, health workers, LGUs, police, militar, lalo digit po si Presidente Digong, kanyang gabinete at ang kanyang interagency task force upang sila'y gabayan ng Panginoong Diyos. Gayon din po sa lahat po ng mga nakaantabay, kayo po ay kasama sa misang ito. Hindi ko man po mabasa ang inyong mga intensyon, kayo po ay nasa aking mga puso. Sa ganito pong diwa, simulan po natin ang ating banal na pagdiriwang. Sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Amen. Sa misa pong ito, lahat po kayo aming inaalaala upang tayo pagpalain ng Panginoon, pagalingin sa ating mga karamdaman. Sama po natin sa intensyon, si Rosel Santiago Licop, Henry Licop, Michael and Cathy Lim and family, Maria Eva and Oli Yu and family, John Anthony and Cindy Nang and family, Harry Licop and family, Alfredo and Marilyn Lim and family, Johnny and Penang and family, Bambi and Dennis Tan, Marilu and Eric Ang and family, Christian Absede, Divine Absede, Marinel Molato, Berlin Kelisa, Lani Cruz, Edwin and Leia Villa, Tessie Concepcion, Maria Lapus, Bobby De Los Reyes, Nani Pandayan, Pilar Carlos, Cheng Taiko, Gary and Cantris Cadelinha, Sally Bartolome, para po kay Benedicto Borgonios, para po sa kaluluwa ni Arturo Bartolome at Boy Aquino, para po sa special na intensyon ni Tito Rafael Tantoco, salamat po sa inyong mga pinagkaloob, Tito Tony and Tita Milake and family, gayon din po ang kanilang kapatid na si Mario, Nestor Nada, Tita Margie Lim, para po kay Doktora Bernadette and Job Salonga, Evelyn and Danny Chong, kagalingan ni Benjamin De La Rosa, para po kay Rose De Guzman, Pabilyar family, para po kay Nova and Saldivelos and family, Ramon and Susan Sales and family, Attorney Joel Villarreal and family, Maripe and Alex Hernandez and family, Ferdy and Gerlin Panjalan and family, Dr. Leigh Ann Cruz Carolino, RN Patricia Fallier, May and Dan from Michigan, para po kay Mar Valoria, Erwin Inverga, J. Bartolome, Ederon Robles family, Gerard and Geraldine Ederon and kids, Benjelin Camo, Louie Bida, Hermi Bedrus, Sibog Serrano, Rivera, Agapito, Basalan, Rigor, Tripoli, Vega, Moscoso, Barredo and Samonte families, para kay Ellen Bawalan, Gregorio Bayot sa kanyang kaluluwa, Lorenzo and Magdalena Samson, ang kanilang kaluluwa, Levi Pontano, para kay Ernie Bomi, Arnel Dalisay, Beethoven Alimario, Alice Adriano, Berder, San Luis, Pineda, Bartolome and Chun families, Jonalyn de Malibot, Vivian Macaspac, Arminal Lemuel and Glenn Villanueva, Jojo Paningbatan, Sandra Seya, Jason George, J. Luisa Villaruel, Rodel Alsona, Mara Yabot, Mape Karandang, Opel Sanggalang.
Para po kay Cecilia Serrano, Mike Roldan, Brian Silva, Kevin Tordera, Sambo de la Cruz, Flamingo in Australia Family, Wilma Kayabyab, Nanay Sonia Claring, Nino Carido, Cecilia Nestor Carido, Rosalino Makalindong, Evelyn Cortland, Jelin Babista, at ang kanyang amang na mayapa. Para po kay Lani and Edgardo Neil Demil. Para kay Olivia Gamboa, Jeffrey Suarez. Para kay Deli Monte Alto Family, Beth Alcala, Doris, you know, sa family and Mercurio Family. Para po kay Pidlar Milari, Pauline Causa, Mark Paul, Jonalyn Di Malibot, Arcadian Julie Corsat, Thelma and Elia, para kay Eliza Angubong, Ronelo Paz, Meti Salvo, para po kay Yanang and Mitch Alcairo, para po kay Roberto Dunglay, Julita Corsat, Nestor Nario, Ludmilla Merinda, para kay Marilu Mortos, Jojo Victoria, Len Robles, Ederon Family, Melinda and Danny Cabanero, Abelina Santa Ana, Tita Ellen Lising, Glenn and Cheryl Gail Villanueva, Ludigario Bonggaling at ang kanyang inang pumano na, Josepina Bonggaling, para po kay Roberta Llagas, kanyang kaluluwa, Jojo Valdez, pagkalooban ng kapahingang walang hanggan. Ngayon din po para sa kagalingan ni Natalia Hayen, Beltrano Netro Eliazar Family, Carla Maria, para po kay Brian Silva, para po kay Estrehel Pohas, kay Gingging Maluto, kaluluwa ng Sister Ropez and Andre Silva, Maria Cecilia Serrano, para po sa kagalingan ni Dick Baldovino, kaluluwa ni Lilia Makabulos, para po kay Maribeth Anggalan, Pidjo and Ellen Bonalier, Gregoria Bayot, Aileen and Orly Lasin, pasasalamat, Renaldo Garcia, Pauline Laksa, Mark and Paul Bay, Jean Domingo Jonio, Edgar Basas, Maria Colosa, Sherwin Saira, Mundico, Hendrix Bescara, Enrique Bescara, Noel Igonia, para po kay Lisel Carino, Luis Villarreal, Lucy Ilagan, Cynthia Marquez, kaluluwa ni Lilia, Renato, Alfredo, Delilah, Arturo, Edgardo, and Jubita Bartolome, para po sa kaluluwa ni Pamela Puentes, Enrico Layog, Regarto San Senior, and Luz Biminda Concepcion. Para po kay Marquis Salazar, Jasper Anyanuevo, Opel Sanggalang, Bernardo Riego, Marilo Mortos, Desiderio Erat, Jan Michael Erat, Olive Premian, Marina Enriquez, Norman Abdon, Perfecto Aquino. Para po sa special na intensyon ni Governor Dennis and Yoli Pineda and his parents and the whole family. Para po kay Tito Romy, Tita Ani Pineda and the whole family. At para po sa lahat ng mga nakantabay sa misang ito. Ama naming makapangyarihan, tayo po ay sama-sama ngayong magsisi sa mga nagawa nating kasalanan at sabay-sabay nating sambitin. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha ko nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa makalabiring Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Sama rin po natin sa intensyon, Uncle Felicito Falier and Family, Auntie Goody Falier and Family, Sheila Banson Falier and Family, Mila Banson, Rosana Falier Nugid and Family, Jocelyn Falier and Family, para kay Auntie Minnie Ayala and Family, Auntie Sena Ayala and Family, Kuya Manny, Ate Rally Pareño and Family, para po kay Ate Didi, Kuya Dolpo, Calabio and Family, Ate Linda and Kuya Dan Pabito and Family, Uncle Dan Ayala and Family, Altamero Family,
Uncle Rupino, Auntie Lita Falier and family, Norlinda Babasco Chua. Ama naming makapangyarihan, gawin mo ang ginanap naming Pasko ng pagkabuhay ay may sa loob namin at may sa katuparan sa pagtataguyod mo sa pamamagitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magbasawalang hanggan. Amen. Magsipon. Pagbasa mula sa Gawa ng mga Apostol. Pagdating namin sa Roma, si Pablo ay pinahintulutang umupa ng sariling tirahan kasama ang isang kawal na pinakatanod niya. Makaraan ang 3 araw, inanyayahan ni Pablo ang isang pulong ng mga pangunahing Hudyo sa lungsod. Nang magkatipon na sila, sinabi niya, "Mga kapatid, bagamat wala akong ginawa laban sa ating bansa o sa mga kaugalian ng ating mga ninuno, hinuli ako sa Jerusalem at isinakdal na kinatawan ng pamahalaang Romano. Matapos akong litisin, ako sana'y palalayain na sapagkat wala naman akong ginawang dapat na parusahan ng kamatayan. Ngunit tumutol ang mga Hudyo, kaya't napilitan akong dumulog sa emperador. Bagamat wala akong sakdal laban sa ating mga kabayan, nagagapos ako ng tanikalang ito dahil kay Jesus, ang pag-asa ng Israel. Iyan ang dahilan kung bakit hiniling kong makausap kayo. Humigit kumulang sa 2 taong nanirahan si Pablo sa Roma, sa bahay ng kanyang inuupahan. At tinanggap niya ang lahat ng nagsadya sa kanya. Hayagan at walang sagabal na nangaral siya tungkol sa paghahari ng Diyos at sa Panginoong Hesukristo." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ng ating pong itutugon, "Poon ang mga mabuti ay kapiling mo parati." Poon ang mga mabuti ay kapiling mo parati. Ang Panginoong Diyos ay matatagpuan sa banal na templo, at doon naman sa mataas na langit, naroon ang trono. At magbuhat doon ay pinagmasdan ang lahat ng tao, walang maliligid anuman ang gawin ng lahat ng ito. Poon ang mga mabuti ay kapiling mo parati. Lahat ng mabuti pati ang masama ay sinisiyasat. Namumuhing lubos siya ng suwail at walang batas. Ang poon ay tapat sa gawang mabuti siya ay nalulugod. At sa piling niya, mabubuhay sila sa kanyang sumusunod. Poon ang mga mabuti ay kapiling mo parati. Magsitayo ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Pabuhay sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, lumingon si Pedro at nakita niyang sumusunod ang alagad na minamahal ni Jesus. Yaong humilig sa dibdib ni Jesus nang sila'y naghahapunan at nagtanong, "Panginoon, sino po ang magkakanulo sa inyo?" Nang makita siya ni Pedro, tinanong nito si Jesus, "Panginoon, ano po naman ang mangyayari sa taong ito?" Sumagot si Jesus, "Kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa iyo? Sumunod ka sa akin." Kumalat sa mga kabatid ang balitang hindi mamamatay ang alagad na ito. Bagamat hindi sinabi ni Jesus na hindi siya mamamatay, kundi kung ibig kong mabuhay siya hanggang sa pagbabalik ko, ano sa iyo? Ito nga ang alagad na nagpatotoo tungkol sa mga bagay na ito. Siya rin ang sumulat ng mga ito at alam naming tunay ang kanyang patotoo. At marami pang ginawa si Jesus na kung susulating lahat,
inaakala kong hindi makakasya kahit sa buong daigdig ang mga aklat na maisulat. Mga kaibigan, ang mabuting balita ng kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magsipon na. Mga kaibigan, narinig po natin ang tungkol sa ating banal na ebanghelyo at ang pangunahin pong ating pagbibigyan ng pansin ay ang dalawang disipulo, si Pedro at ang minamahal ng Panginoon na si San Juan, the beloved John disciple. Siya rin po ang sumulat ng ating pong ebanghelyo ng ayon kay San Juan. Sabagat sinabi na ng Panginoon kahapon na si Pedro ay mamamatay sa krus. Tatlong beses niyang tinanong, Peter, do you love me? Feed my sheep. At pagkatapos sinabi niya yung katotohanan na kapag ikaw ay nagmahal sa akin, kailangang yayakapin mo ang krus. Kailangang yayakapin mo ang tungkulin mo bilang maging pastol. At ikaw ay mamamatay sa kaibang kamatayan. Sabagat si Pedro po ay namatay na ipinako sa krus upside down. Yung ulo po niya nasa baba, ang paa po niya ay nasa itaas dahil ang sabi niya, hindi siya karapat-dapat na mamatay katulad ng Panginoon. Kaya nang sumunod na pagbasa ngayon, ay kausap ng Panginoon si Pedro at nasa likod nila yung beloved John disciple, si San Juan. Kaya naman medyo chismoso ng kaunti si Pedro sapagkat wala siyang narinig tungkol sa kamatayan ni Juan. Kaya sabi, eh Lord, itong taong ito, anong mangyayari sa kanya? Ang sagot ng Panginoon, hindi diretsuhan. Ang sagot niya, ano? Kung sa pagbabalik ko'y buhay pa siya, anong pakialam mo? Ang gawin mo ay sumunod ka sa akin. Ano po ang mensaheng binabanggit ng Panginoon? Lahat tayo ay may papel na ginagampanan. Merong pare, madre, sakristan, merong maninimba, merong masasabi nating leader ng simbahan, leader ng gobyerno. Lahat po tayo may papel na ginagampanan. Naging maliwanag po yan sa pagbasa sa aklat ni San Pablo, ang kanyang mga sulat na inilarawan niya ang simbahan bilang katawan ng ilan sa ating kamay, ang ilan sa atin ay siguro ilong, ang ilan sa atin ay bahagi ng katawan, pero walang superior sapagkat ang bawat isa ay kailangan. Pero kung pag-uusapan po natin ay yung kamatayan, ay masasabi nating nagbigay na ng hint ang Panginoon na magiging mahaba ang buhay ni San Juan. Kung madatandaan po natin si San Juan po, yung looking through the eyes of love. Siya yung nakakita sa Panginoon sapagkat siya ay tumitingin sa mata ng pag-ibig at pananampalataya. Kaya naman po siya ay kinalugdan. Kung tatanungin po natin, sino ba doon talaga ang pinakang greatest sa mga disipulo? Paul can be the originator and pioneer of Christ, the traveler, the voyager. Peter is a shepherd of the Lord, pero si San Juan po is a witness of Christ. Na pwede niyang sabihin, nakita ko ang lahat at I can testify to this. Kaya kanyang, hanggang sa kanyang kamatayan, isa lang ang lagi niyang binabanggit. Hanggang kamatayan, God is love, God is love, God is love. Hanggang kamatayan at siya ang pinakamatanda doon sa kanyang mga disipulo sapagkat siya ay pinagkalooban ng Diyos to be able to witness to Jesus at nakita niya ang maraming mga bagay. Kaya naman na tayo po ay huwag mainggit kung yung iba po ay ganito ang trabaho sapagkat na lahat po tayo pinakalooban ng tungkulin. At gawin po natin ang tungkulin ito ng may pag-ibig, may pananampalataya. Yun lang pong mahalaga
Kasi parang iyan ang sinabi ng Panginoon kay Pedro, huwag mo nang intindihin yung buhay ng may buhay. Ang intindihin mo, sumunod ka sa akin. At ikaw ay maging tunay na pastol. Mga kaibigan, siguro tayong lahat po ay katulad ni San Juan, na inanyayahan tayong magtistigo ng ating pananampalataya. We do not only become a witness of Christ through preaching the Word of God like me as a priest. You can become a witness of Christ by the witness of your lives. Sa pamagitan ng inyong kabutihang ginagawa, sa pamagitan ng inyong paglilingkod sa kapwa, yan po ang masasabi nating maaari nating iambag na tayo maging buhay na testigo ng pag-ibig ng Diyos. Kayo po mga kapatid, alam kong napakarami na po ang gumagaling. Kayo po ang living witness of the love of Jesus. Share what you have experienced from the Facebook so that people may be steered into their faith, so that they may have a lively faith, hope, and love for the Lord. Sabagat tayo pong lahat will be that the living witness of what the Lord has done to us through the Mass, through the Holy Eucharist, and through the Word of God. Sa bandang huli po ay narinig po natin na pagkadami-dami pala na naisulat at na mga masasabi nating human categories are beyond their capacity to record what happened and the events of our Lord Jesus Christ. Hindi kayang isulat ng isang Biblia ang lahat ng ginawa ng Panginoong Himala, ang lahat ng ginawa ng Panginoon na paglilingkod, ang lahat ng ginawa ng Panginoon na pagpapagaling. So St. John ended the Holy Gospel with an inexhaustible power na hindi matatawarang kapangyarihan ng Diyos at hindi mabilang na mga biyaya. At tinapos niya ang banal na ebanghelyo ng maraming tagumpay. The Holy Gospel of St. John ended with so much victories. Hindi mauubos na biyaya, the limitless grace of God. At ito rin po ang sasabihin ko sa inyo, walang limitasyon ang grasya ng Diyos. Na kahit kayo po ay hindi ko nakihipo, hinihipo kayo ng Diyos saan man po kayo naroroon. At ang tagumpay niya ay ibinabahagi sa atin, darating na ang tagumpay. Darating na ang kanyang pagpapala, ang hindi malirip at hindi maubos-ubos na kapangyarihan ng Diyos ay ating mararanasan. Kaya huwag po tayong matakot. Kaya huwag po tayong mangamba. Tayo rin po'y magtatagumpay kung kasama natin si Jesus. Always be positive, because there is no limit for the grace of God. Ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Ang kanyang kapangyarihan ay walang hanggan. At kaya niyang pagalingin lahat ng ating mga karamdaman. Ito po mga kapatid ang baunin natin sa ating pagdiriwang sa misang ito. Kailanman hindi tayo pinabayaan ni Lord. Kapit lang po tayo sa Kanya, sapagkat darating na po ang bagong umaga. The dawning of the new day is coming. A new world will come. A world that is permeated with love, with unity, with peace, with happiness, and with the healing of the Lord. Jesus said, "Behold, I will make all things new. A new heaven and a new earth will I create." Bagong lupa, bagong langit ang ibibigay sa atin ng Panginoon. Kaya itong araw na ito, magsaya tayo at magala, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Amen. Patuloy po tayo sa pagdiriwang sa pamagitan ng pag-aalay. Oh.
Manalangin kayo mga kaibigan upang paghahain natin ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin mo ang Panginoon ito paghahain sa iyong mga kamay sa purin ng karangalan sa ating kapangyarihan at sa buong sabay na niyang panahon. Ama naming lumikha sa banal na paghahain ito, maihanda nawa ang aming kalooban ng pagdating ng Espiritu Santo na siyang ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat kay aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Siyang salitang katuwang mo at kapiling noong lahat ng umiiral ay iyong likhain. Siya isinugo mo para kami sa gapit palayain, kahit siya kinalinga ng mahal na birhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inago niyang sundin ang loob mo at kamtin ang sambayan ng banal para sa iyo. Pinagtisan niyang iuna sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas ang kamatayan at mahayag ang pagkabuhay. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka, puro may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian, na ang lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan. Pinarakila ng lahat ang naparito mong anak, na siyang nagmulat sa bulat, sa kilay ay napanakal at magramay sa lahat. Magsilod na lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya'n sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagdisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagatihati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ni bubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Masaya natin ngayong ipagbunyi ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at maling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya dinialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalusalo sa katawan dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mong yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Melrey naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalakanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay kay hindi ng lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at maging dapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng makalabireng Maria na ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang kamahal-mahalang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na nabuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may ipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya,
Ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga kaibigan, bilang bayan ng Diyos, dasalin po natin ang Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para nang papatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming paintulo sa tukso. Iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami iadyan sa lahat ng masama. Pagalooban ng kabayapan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kabayapan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kabayapan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya, huwag ang aming mga pagkakasala. Pagalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you, peace be with you, peace be with you, peace be with you. Kordero ng Diyos, na nag-alis ng mga kasalanan sa libingan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-alis ng mga kasalanan sa libingan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-alis ng mga kasalanan sa libingan, ipagkaloob ko sa amin. Mga kaibigan, narito si Kristo ang dakilang manggagamot na magpapagaling sa ating mga karamdaman. Mapapalad tayo ngayon na sa Kanya ay tatanggap. Panginoon, hindi ako dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita na lamang ay gagaling ako. Naway ingatan tayo ng katawan dugo ni Kristo hanggang makamit natin ang buhay na walang hanggan. Amen. Sanctify me, Father, in the flesh.
manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pagindulutan mong sa aming pagdalangin, kaming itinawid mo mula sa luma patungo sa bago na dulot ng banal na salusalo, ay makapagbago nawa sa aming kalooban sa pagsisikap namin ang lumay talikdan sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mga kaibigan, samasama po nating dasalin ang Oratio Imperata. Diyos Ama namin, lumalapit kami sa iyo para sa aming kahilingan na kami inyong proteksyonan laban sa COVID-19 na kumitil na ng maraming buhay at nakaapekto na sa sangkatauhan. Nananalangin kami para sa iyong biyaya, para sa mga taong inatasan na pag-aralan ng kalikasan at ang sanhi ng virus na ito. Gayun din upang mapahinto ang patuloy nitong paglaganap. Gabayan mo po ang mga inatasang mga alaga sa kalusugan na kanila nawang magampanan ang kanilang tungkulin na buong huse at may malasakit. Gabayan mo po ang mga kawaninang pamahalaan at ang mga nasa pribadong institusyon sa kanilang paghahanap ng lunas upang masugpo ang epidemyang ito. Pinapanalangin namin ang lahat ng mga naapektuhan, naway hilumin mo po ang kanilang karamdaman. Pagkaloob po nawa sa amin ang iyong biyaya upang kami patuloy na makagawa ng kabutihan para sa lahat at makatulong sa lahat ng mga nangangailangan. Pinapanalangin po namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Jesucristo ng iyong anak na nabubuhay at nagahari kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Maria aming ina, tulong ng mga Kristiyano. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod. Sumainyo ang Panginoon. Pagbalahin tayong lahat ng makapangyariang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Tapos na po ang ating banal na pagdiriwang, humayo tayo, taglay ang pag-ibig sa Diyos at sa ating kapwa. Salamat sa Diyos. Magsilugod po tayo ngayon para sa eksposisyon ng Banal na Eukaristiya. Kaibigan, bago po tayo humingi ng biyaya ng kagalingan sa Panginoon, maglaan po muna tayo ng ilang sandali. Kausapin natin ang Panginoon. Sabihin po natin sa Kanyang nilalaman ang ating puso. Sabihin po natin sa Kanya ang nilalaman ng ating isip, ang ating mga takot, agam-agam, pagdududa, ang lahat ng ating mga pangamba. Humingi rin tayo ng kapatawaran sa mga nagawa nating pagkukulang, sa ating salita, sa ating mga gawa, sa ating mga iniisip. Kung meron tayong mga kasalanang hindi pa napapagsisihan, mga kasalanang hindi pa naikukumpisal sa pare, mga kasalanang hindi pa natin napapagbayadang puri, isuko po natin lahat sa Kanya.
Maring ang lahat ng ito ang nagiging hadlang sa pagpapagaling ng Panginoon. Panginoon, muli po naming isinusuko ang aming buhay sa inyo. At sa oras pong ito'y humihingi kami ng kagalingan. Kayo lang po talaga ang magpapagaling sa amin. Kayo po talaga ang magpapalaya sa sambayanan. Ilawit ninyo po ang inyong mapagpalang kamay upang hipuin ang bawat may COVID-19 sa buong mundo, sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga kapatid po naming nawawala ng pag-asa. Mga kapatid naming grabe ang karamdaman. Kayo na po ang humipo sa kanila. Mga kapatid naming nangangailangan ng patuloy na paggaling. Katulad po ni Brother Rodolfo, patuloy na po ninyo siyang pagalingin at kompletuhin ang kagalingan. At sa lahat po ng mga nakaantabay sa amin ngayon, hindi lamang ang karamdaman ay katawan, kundi may karamdaman din po ang isip, puso, kalooban, ang kanilang relasyon bilang mag-asawa, bilang magkapatid, bilang mag-ama, bilang mag-ina, bilang magkakamag-anak. Hilumin po ninyo ang kanilang mga sugat. We ask the Lord to heal all our habitual sins, our selfishness, ang aming galit, sama ng loob, puot, di pagpapatawad, kasakiman, kahalayan, kayabangan, lahat po ng aming mga kasalanan. Hilumin ninyo ang aming katawan, kaluluwa, espiritu, sapagkat kayo na po nagsabi in Exodus 7:15-26, I am the God of healing. I am the Lord your healer. Tanggapin ninyo ang pagpapagaling ng Panginoon. Tanggapin ninyo ang kanyang pag-ibig na nagpapagaling. Shall be healed. Siguro po'y nakatanggap kayo ng resulta ng inyong check-up na hindi kagandahan. Nawawalan tayo ng pag-asa. Natatakot po tayo. Siguro yung ating kapatid may sakit. Ang ating mga magulang tinamaan na rin. O ang ating mga mahal sa buhay, hindi ka na makatulog. Pero kapatid, panaligan mo ang sinabi ng Panginoon that His name is more powerful than any other kinds of cancer. That His name is more powerful than any kinds of virus in the whole world. At ang kanyang kapangyarihan ay ganun na lang, hindi mauubos at hindi matatawaran. Kaya kayang-kaya kanyang pagalingin, anuman ang karamdaman mo, puso, isip at kalooban, because you are the God of healing, Lord. You are the healer. Yes, Lord, you are the God who can heal us. You are the Lord, our healer. Please touch us and heal us. Send your word and heal our sickness and disease. Panginoon, naniniwala po kami na sa umagang ito o sa araw na ito, marami po ang inyong pinagagaling. Marami po ang inyong pinalalaya sa kanilang karamdaman.
sabagat naniniwala kami sa inyong himala. Panginoon, bukas po ay kapiyestahan ng Pentecostes. Pero ngayon pa lang po, iningi na po namin sa inyo ang inyong pagbabasbas, ang pagbibigay niyo sa amin ng banal na Espiritu, ang Espiritu ng kagalingan, ang Espiritu ng kapayapaan, ang Espiritu ng pag-ibig, ang Espiritu ng kalayaan. Tumayo po tayong lahat. Itaas ang ating mga kamay, ang yayakan ng banal na Espiritu. Come, Holy Spirit, we need you. Itaas mo natin ang ating mga kamay. Anyayahan ang banal na Espiritu na manguna sa ating buhay. Hayaan po ninyong babaan ang bawat miyembro ng inyong pamilya saan man sila naroon. With your strength and your power, Lord, renew our families, renew our country, renew the whole world in a very special way. Touch and heal us. Like a spring in the desert, we hunger for you. We thirst for you. Come to the wounded people. Come to the people who are lost. Come to the people who are very sick. And let your spirit and your healing power liberate us, animate us, renew us, and make us whole. Mga kaibigan, meron po ba tayong bahagi ng katawang masakit? Masakit po bang inyong dibdib? Masakit po bang inyong balakang? Masakit po bang inyong tuhod? Meron po bang ilang bahagi ng katawan nating bahagyan na nating maikilos at maigalaw? Dala ng arthritis, rheumatism, osteoporosis, osteoarthritis, rheumatoid arthritis, tendonitis. Hayaan po ninyong hipuhin kayo ng Panginoon. Ipikit ninyo inyong mga mata. At damhin ang pagpapagaling ng Panginoon. Sa oras na ito ay pinagagaling ka sa iyong mga karamdaman sa bahagi ng katawan mong masakit. Mga kapatid, meron po ba tayong bukol sa ating dibdib, sa ating lalamunan, sa bahagi ng ating katawan? Hayaan po ninyong hipuin kayo ng Panginoon. And you will be surprised. Ang bukol na ito'y liliit. Ang bukol na ito'y mawawala ng tuluyan. Ang bukol na ito'y lalambot. At pagagalingin ka ng Panginoon sa mga oras na ito. All you need to do is to believe, claim and receive the healing touch of the Lord. Mga kaibigan, may problema po ba kayo sa mata? Malabo po ba ang inyong mga mata? Hipuin po niyo inyong mga mata na maaaring may katarata at glaucoma at tila may harang ang inyong mga mata. Ngayon ay manampalataya kang hinihipo ng Panginoon ang inyong mga mata at tinatanggal niya ang lahat ng abnormalidad. Sa pangalan ni Jesus, sa tulong ng Mahal na Birheng Maria, ay tanggapin mo ang pagpapagaling sa iyong mga mata. Walang kaduda-duda, pinagagaling ka na ng Panginoon. Kayo po mga kaibigan na mayroong frozen shoulder, hindi maitaas ang inyong kamay sapagkat may problema kayo sa inyong balikat. Hipuin ninyo ang inyong balikat at isipin si Jesus ang umihipo. Siguro may 5 taon na o 10 taon na ang hindi mo maitaas. Sa pangalan ni Jesus, ay tanggapin mo ang pagpapagaling ng Panginoon at inanyayang kitang itaas mo ang iyong kamay sa pangalan ni Jesus at sabihin mo, Alleluia! Alleluia! Ang iyong mga kamay ay iyong may tataas at ang iyong balikat ay pinalaya na ng Panginoon sa frozen shoulder. Mga kaibigan, alam ko kung marami po ang pinagagaling ng Panginoon. Kaya naman po, huwag po tayong manghinawang manalangin. Kayo po na mayroong cancer, in the name of Jesus, Son of the Living God, through the power of the Holy Spirit, I order you, cancer, to leave the body of our brothers and sisters, cancer of the blood,
of the brain, of the breast, of the ovary, of the uterus, of the cervix, of the colon, of the eyes, of the nose, of the throat, of the skin, of all parts of the body. Pinagagaling kita sa iyong high blood pressure, high uric acid, high cholesterol count, high sugar count, high creatinine count. Pinagagaling kong iyong internal organs sa pangalan ni Jesus. Ang iyong puso, the Lord is healing your heart, your liver, your kidneys, your pancreas, your lungs, your spleen, ovary, uterus, cervix, prostate, emotional, psychological, mental problems, anxiety attack, stress, depression, oppression, suicidal tendencies, at lahat ng inyong karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, ay tanggapin ninyo ang pagpapagaling ng Panginoon sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen and Amen. Glory be to the Father. Glory be to the Son. Now and forever, amen. Hindi ba po tayo tapos ngayon? Pagkalagay po natin ang reposition of the Blessed Sacrament, susunugin po natin ang ating mga intensyon, ipapadala po natin sa langit directly upang dinggin ng Panginoon ang ating mga panalangin. Kaya ngayon po ay i-repose po muna natin at tayo po ay magsasalbe. Sa araw nito ay Sabado, humingi tayo ng tulong sa Mahal na Birhen. Awitin po natin ang Salve Regina. Salve Regina, Genetris. Ut benedictio amor, posicionibus.
Oremus, omnipotens Sempiterni Deisque Gloriosi, Virgines Patrias Maria Copos et Animam, Odini Pilitu Vebetaculum Epetsi Mereretur, Espiritus Santo Cooperanti Preparasti, Daisque Iscum Emeritioni Leitamur, Iispi Antecessioni, Abitstantibus Malis, et Amor Perpetua Liberemur, per iam dem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnum semper nobis cum. Amen. Ngayon po, sa tulong ng mahal na Birhen, susunugin po natin ang ating mga intensyon at dadalhin po natin sa langit express upang dinggin ng Panginoon ang ating mga panalangin. Ito'y pumapailan lang na ang aming mga panalangin sa inyo. At naniniwala po kaming tinutugon na po ninyo ang aming panalangin. Kasama po ng mga kapatid naming Yumao na pinagdarasal. Kasama po si Mami Rosario Pineda na aming pinagdadasal ngayon. At lahat po ng mga namayapa dahil lang po sa COVID-19. At gayon din pong lahat ng aming mga intensyon. We know that you will answer all our prayers because you will make a way for the healing, make a way for the granting of all our prayers because you are the God of healing, the God of wholeness. So now, Lord, as we are now burning all our intentions, make a way for the healing of the Philippines and for the healing of the world. When there seems to be no way, He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me close into His arms with love and strength, for He's still there. He will make a way. He will make a way. Sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magkita-kita po tayo mamaya, alas 6 ng hapon, para sa Meditative Healing Rosary. Kapit po lang tayo kay Lord. Mahal na mahal tayo ng Panginoon. And Mama Mary loves you very much. Amen.